Simple at karaniwan lang ang pag-celebrate ng mga kaanak sa kanilang mga nanay kahapon sa Mother's Day sa Lambak ng Cagayan dahil sa COVID-19 pandemic. Kung dati raw ay magarbo ang handaan at pasyal dito at pasyal roon, ngayon kulong na lang sa mga bahay dahil sa community quarantine. Happy Mother's Day po kay Mami ko Priscilla Flores. Maraming salamat po sa lahat ng suporta sa amin. Yun lang po. Thank you. Napakaswerte ko po sa mami ko dahil sa lahat ng mga pagkakamali ko sa kanya, nakukuha pa rin po niya akong patawarin. Kaya Happy Mother's Day po sa kanya. Happy Mother's Day to all mommies out there, especially sa aking nanay, Mami Emma Robles, sa aking kapatid, Jara Robles, kay lola ko, Susan Cuesta. Mami, thank you for everything, sa suporta, sa pagluluto ng masasarap na pagkain. Pag-uwi ko sa bahay na galing sa barangay, sobrang pagod, kaya maraming salamat po. Thank you for taking care of me. 29 years na po ako sa mundo. Maraming salamat po. The best mommy in the world. Sa lahat ng anak ko na apat, si JR Gabriel, Memory Gabriel, Maureen Gabriel, saka si Dexter Gabriel. Thank you. Iti aramidan yung kanyami nga naganak. Kaya nagyaman na kanyayo ta. Kureno kaskas ano ke napadakkel mi ken paipagbiti panagbyagyo. Gayon man, masaya pa rin ang mga kaanak dahil binati ang kanilang mga nanay sa pamamagitan ng mga tawag, text at iba pa, lalo na sa mga anak na mga frontliners na walang time makabanding ang mga nanay. Di raw matawaran ang hirap ng mga nanay na nagsilang sa kanila dito sa mundong ibabaw. Mula sa Lambak ng Cagayan, Bill Bisaya nagbabalita.